Welcome back mga kabayan! Nagpabalik po muli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Wala nang ang takas itong dalawang sakit ng bayan na si Tambalus Los Romualdez at Lizatanas Ahas Mags ng Malacanang sa inilantad na ebidensya laban sa kanilang mga ulo. Dito nga natin makikita na sobrang dami na pala talaga ang mga karumal-dumal na krimen na ginagawa nitong dalawang ito sa ating bansa na tila bukod sa pagbubulsa ng pera sa kaban ng bayan, marami pang iba. Isa na nga rito ang false accusation laban kay dating Pangulong, former President Rodrigo Roa Duterte. Dito nga, rana, nga rin natin makikita na ang dalawang ito ay may matagal na palang magkasabwat itong dalawang duldog na ito sa paggagawa ng mga kahindik-hindik na krimen sa ating bansa. Hindi lang palang ngayon ang kanilang mga kabalbalan dahil planado pala lahat-lahat ng kanilang pinaggagawa ngayon. Dito nga natin makikita na tunay ngang ito ang kanilang plano bago pa man manalo itong sikuting ng Ner Norte bilang isang presidente. At di nga rin maiwasan ng ating mga netizen na magbigay ng kanilang mga hinaing. Sabi nga nila, basta Duterte tatak na tapat na paglilingkod sa taong bayan. Salamat FPRRD, VP Sara, Congressman Polong, at Mayor Baste Duterte sa inyong pagmamahal sa mga Pilipino. Hashtag Duterte Forever, Face thread Heart. 500 billion ayuda daw o takawin para pang politika lang. Mas malaki pa noong COVID-19. We distract Congress under Tamba. We don't need ayuda kasi hindi aabot yan sa Mindanao. We need prices to go down. Kung walang mga magnanakaw na politiko at speaker, sigurado magandang Pilipinas at walang mahihirap dahil more project, mas maraming trabaho para sa taong bayan at mas maayos ang bahay, buhay sa Pilipinas. Kaya lang, napakadaming magnanakaw sa gobyerno na natatakot makaranas ng kahirapan at kaya nililimas ang kaban ng bayan na dapat talaga para ilaan sa taong bayan. Makikita mo talaga na nabubunti sila sa kaban ng bayan na kinukurakot nila. Bahala na sa inyo, Panginoon, sa ka- kapalaran ng mukha niyo. Very proud of Davao, the best of all known of the whole Asia. Well, parang nga sa buong impormasyon ay panuuri na ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers naman natin dyan, maraming maraming salamat naman po sa patuloy na pagtangkilik sa ating channel channel. Tuloy-tuloy lang po ang laban para sa katotohanan at para sa ating bansang Pilipinas. Ni Tambaluslos, ngayon ginawa na nila ng proyekto. Pero grabe din naman talaga ang presyo. Construction of Tacloban Palo Diversion Road Underway. The Tacloban Palo Diversion Road is a four-lane concrete road project that will start at Barangay 89 San Jose, Tacloban City, and ends at Barangay Campitic, Palo Leyte. This will span to a total length of 3.2 kilometers and would need 3.1 billion Grabe ha, 3.2 kilometers lang, pero 3.1 billion talaga. So, kada kilometers, 1 billion. <laughs> wow! Di ba? To complete the entire stretch. Said Tacloban-Palo Diversion Road will also include bike lanes, sidewalks, service road, solar street lights, and road safety devices. This project is seen to develop idle swampy lands to flood-free prime commercial area which will soon significantly contribute to the growth of the region's tourism. Buti naman, no? At makakatikim, no, ng ganitong proyekto ang Tacloban. Pero grabe naman! ba? Diba? One kilometer, one billion? Wow! <laughs> di sila makamove on sa 51 billion, eh di naman binulsa ata yon sa tingin ko kasi maayos naman ang Davao. Aside sa coastal road no na pinakita ko kanina no gaano kaganda under construction na rin na rin <laughs> under construction na rin yung Maa overpass. Tignan natin. Hi guys, magandang araw. Ngayong araw na ito ay nandito hmm. ako sa ginagawa pong Maa Flyover Project dito sa may Maa Diversion Road, Davao City, yung nakikita nyo guys, o, oh, yan po ang progress na malapit na pong matapos ito. Meron ng, ano, malaking nagawa. That so, malapit na po yung matapos, and isa yun sa uh, malaking flyover, no, or overpass sa Maa, which is located, of course, sa Davao City. And, di ba, yung kakatapos lang na... Coastal Road, di ba? Pinakita ko sa inyo. Pakita natin ulit. yan, no? Gumanda na rin yung part ng sa may mintal, sa mga taga Davao dito, yung sa may papasok ng mental, pakalinan. Di ba, may uh, renovation doon, no? So, pinaganda din doon. So, kita mo naman, saan napupunta ang pera, ang pondo. Pag mga Duterte ay tatak Duterte yan, no? Kitang-kita mo ang improvement, kitang-kita mo, kaliwat kanan. Kaya kami na nakaranas ng Duterte leadership, lalo na sa Davao City, hindi na namin kini-question kung saan napupunta ang pera. Kasi alam namin, we know, nasa good hands yan pag mga Duterte. Ang tanong! Ang tanong! Kamusta sa Leyte? <laughs> kamusta, kamusta, kamusta? Just me, yung marimar, nabalitaan ko ang pangit ng kalsada sa Leyte. Diba? Kasi naman, pul politiko ang namamahala doon. Sino nga ang mga namamahala doon? Ang mga rumualdes. Kaya alam nyo, kahit anong sira nyo sa mga Duterte, kahit sabihin nyo pang magnanakaw, ang laki naman ang 51 billion, ibinol sa ang 51 billion, hindi maniniwala ang tao sa inyo. Kasi, kitang-kita namin ang resulta. Sa inyo, di ba, yung tambalos-los nyo, kay Romualdez nyo, ang kaya lang niya, ayuda. Di ba? Tapos, kayong mga sumasamba kay Romualdez, na wala naman siyang ginawa, ano bang amazing na resultang pinaggagawa niya sa kanyang bayan. All praises kayo sa kanya. Sa bagay kasi kung hindi kayo magpe-pray sa kanya, kung hindi niyo siya sasambahin, wala kayong ayuda. <laughs> Tanong lang mga lords, meron bang ganito sa iba? Sa Malinis, progresibo. Tanong lang, ganyan ba sa Leyte? <laughs> sa Ilocos Norte? Eh. Mm. <laughs> Kaya alam niyo, kahit anong gawin niyo sa mga Duterte, hindi niyan matumba-tumba. Kasi their best resort is Davao City. Partida ang Davao City ay Mindanao pa yan. Pero tignan mo naman, 'di ba? Nakikita mo talaga na ang kanilang pondo at kanilang budget sa sa Davao government ay na-maximize talaga nila. 'Di ba? Talagang itinuon nila sa mga importanteng mga bagay ang kanilang budget, 'no, ang kanilang proyekto. Meron pa nga nun, um tawag nito, question ng Davao City ang DPWH kasi merong kalsada dun sa Davao na napakaayos pa pero sinisira. ba? Diba? Ano ba? Balitaan nyo ba yung ganyan mga lods? Yung maayos pa yung kalsada pero sinisira ng DPWH. Para parang gawin ulit or isimento ulit. Eh wala namang problema. Eh talagang natatawa na lang ako. No? Natatawa na lang ako every time. Binibida nyo si Tambalos di Diba? Parang ano bang nagawa niya sa Leyte? My God! May ganyan ba sila? eh puro lang naman kakurakutan ang pinaggagawa nila. Kaya kahit anong gawin yung paninira, kahit ano pang gawin yung mga black propaganda, Davao City itself speaks for itself. Uy, ano to? Calling the attention ng mga loyalistang mahal na mahal si President BBM. wag kayong pumayag na ganito. My God! Nakakalito, mas malaki pa ang tarpulin ni Tambaluslos kesa kay President BBM. Wow! Huwag kayo pumayag di ba? Kaya ako sa totoo lang, kaya, kaya nga nanggagalaiti ako kay Tambaluslos eh. Kasi masyadong pabida. Diba? Masyadong nag-aaktong pangulo. Oh, sa mga loyalista, payag ba kayo? Diba? Payag ba kayo? Kaya nalilito na talaga ako sa ibang loyalista. Saan ba sila loyalista? Saan ba sila loyal sa mga Marcos or kay Romualdez? Ay, naku. Kasi ang pinagtatanggol na nila ngayon, si Romualdez, na si Romualdez ang dahilan bakit nasisira ang pangalan ng presidente natin ngayon. Tapos makikita mo itong ganito, di ba? Diyos ko, ang laki pa ng mukha, no? Ang kapal! Kaya pala, ang Congress, todo suporta sila ni Tambalos Los dahil hindi nakalusot yung siningit ng Congress noon. Pero ngayon, lusot lahat ng isiningit. Yes! Yeah! Singhot bawat sentimo ng pera ng gobyerno. <laughs> Now I know bakit itong mga kongresista right now, kapit-tuko, no? Kapit-tuko talaga kay uh, House Speaker Romualdez. Eh kasi naman, 500 program approved! At hindi pa vineto ng presidente. saan kaya mapupunta yung 500 billion program? My God! <laughs> diba? <laughs> Sa ayuda? sa akap sus palusot <laughs> kaya pa mga lords ang dali nilang bitawan no ang dali nilang bitawan si former president Duterte kasi hindi naman sila nakinabang no sa time ni president ni former president Duterte kasi nga vinito no ni former president Duterte yung isiningit ng mga kongresista sa panahon ng Duterte administration na 70 plus billion di ba na unprogrammed budget isiningit nila pero buti na lang, matalino itong si Tatay Digong. Buti na lang, hindi niya inalaw. Kasi in the first place, yung 70 plus billion no, na vinito ng ni former President uh, Rodrigo Duterte dati ay wala pang proyekto pero may budget na. Wow, no? Ang galing. Sobrang galing ng mga kongresista. Imagine mo, wala pang proyekto pero may budget na. Wow! Tapos ito mga hinayupak na iba lang naman, no? Kasi alam ko yung iba na nagigets na intindihan nila. Pero yung ibang mga loyalista, grabe. Blind na blind talaga sila. At sinasabi pa nila, suportahan niyo na lang kasi ang gobyerno. Wow, no? What a nice. <laughs> suportahan ang gobyerno. Nagkandaletche-letche na nga sa PCSO. oh. Diyos ko. Diba? Sabi niya, kahit walang gold, yayaman ang Pilipinas. 12 extend Marcos. Siguro parang sinabi niya 12 years na i-extend no, si President TBM. Huwag na! 6 years is enough. Okay na ang 6 years? <laughs> Iba naman, no? Balik ako, sa totoo lang, I'd rather choose bumalik sa mga Duterte. Okay yon gusto ko talaga kamay na no bakal. Gusto ko talaga na yung leader ay nag-set ng discipline. 'di ba? At yung matatakot yung mga masasamang loob, matatakot yung mga gumagamit ng droga. Gusto ko 'yun. Kasi para sa akin mga lords, hindi na sa mabait lang ang Pilipinas. Hindi talaga madadaan sa bait lang ang mga Pilipino. Kasi sa sobrang swapang at sobrang di Diba? Kumbaga sa mga nangyayari ngayon, ang kailangan ng mga Pilipino strong leadership. No Yung maramdaman, pagtungtong pa lang yung parang yanig. Diba? Yun yun eh. Diba? Kumbaga, yun yung kailangan ng mga Pilipino. At isa pa, sinasabi mo, yayaman ang Pilipinas. Paano yayaman ang Pilipinas kung ang budget napupunta sa ayuda? <laughs> diba mga Lods? Paano yayaman ang Pilipinas kung itong mga kongresista natin, ang mga pinag-iisip is puro pa pogi, di ba? Puro pa na hindi naman talaga nila natutuunan ng pansin ang totoong problema ng taong bayan, no? Ang totoong problema ng Pilipinas. Lalo na kung namamanipula ang ating presidente ng kanyang asawa, ng kanyang pinsan, ng mga tao nakapaligid sa kanya. At mahirap din kung ang presidente ay pro-oligarko, hindi pro-Filipino. Kasi ang mas pagbibigyan niya, yung mga negosyante. Ang mas pagbibigyan niya yung mga malalaking tao, 'di ba? Kaya yung mga nasa ilalim kawawa, no? Yung mga ordinaryong Pilipino, <laughs> ang binibigay lang bigas, noodles. yung <laughs> diba? parang inuuto lang ang mga Pilipino. Ay, nako. Tapos dapat may delikadesa talaga ang presidente. Dapat hindi niya pinapasali yung kanyang asawa, dapat hindi niya pinapasali yung kanyang, 'di ba? Like yung Imaginin mo ang ang speaker of the house pinsan, 'di ba? Dapat 'di ba? Kumbaga dapat hindi 'yan siya house speaker kasi pinsan ng presidente, 'di ba? Ang pangit, no? Sobrang pangit talaga siyang pakinggan. 'Di ba? Kumbaga dapat hiya hiya din tayo. Dapat hindi 'yan ang naging speaker. O tignan niyo, 'di ba? Namamanipula. Na gets nakakasingit ng na mga budget na kung ano-anong mga pinagsisisingit nila. Kaya maawa naman kayo sa Pilipinas kung ipa-extend nyo pa, tama na po <laughs> tama na po yan, kasi kung ipapa-extend nyo mag, for example, 12 years na ka di ba, anong posisyon na kaya ni Tambalo Slots <laughs> di ba matutupad na ang kanyang pangap <laughs> pero my god di ba yung kanyang baluarte sa leite ang um, Pangit daw ng kalsada, my God. Ilang dekada na yung kanilang pamilya doon sa Leyte. Pero mismong lugar nila, hindi nila kayang mapaunlad, hindi nila kayang mapaganda. Tapos ang taas-taas pa ng ambisyon, my God, hindi ba kayo kinikilabutan? <laughs> Di ba? Pwede pa sanang tiisin si President tv eh. Pero nakakabwisit talaga yung pinaggagagawa ni Tambaluslos, Di ba? yung kanyang mga pakulo, di ba? Yung mga pinagagagawa ng mga kongres. Well, dito nga nagtatapos ang video ito. Kayo naman po ang aking tatanungin mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga reaksyon sa balitang ito? Ang ating comment section ay bukas para sa inyo mga samot-saming sa reaksyon at komento. Lagi nyo pong tatandaan na bilang isang mamamayan ng wansang Pilipinas at bilang isang butante at bilang isang matapat na mamamayan na nagbabayad ng buwis dito sa bansang ito ay kailangan din natin magsalita at mag-react. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. As citizen of this country, your thoughts Matters. Muli po kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. Huwag din kakalimutang mag-iwan ng like at ishare ang video ito upang ang inyong pamilya, kaibigan at kakilala ay maging aware din sila sa kung anong nangyayari sa ating pinakamamahal na bansang Pilipinas.